Bawat institution may tinatawag na core value. Kung ang isang barangay walang core value, abay, hindi alam ng mga opisyal kung ano ang mahalaga. Sapagkat ang salitang core value ay sumasagot sa tanong na ano ang mahalaga. You cannot do everything. You can only do the important things in life. Tama. Yan ang core value. Ano ang mahalaga? Number 2, core value answers the question, ano ang dapat? Pag may problema, the core value will make the decision for you. Lokan wak. No adda problema ti barangay, deti core value dagiti opisyales nga para ti barangay isut pagibasaranda tay desisyon nga aramiden da. So core value is a basis. Diyan nakadepende, diyan nakasalalay ang mga plano, ang mga desisyon, at ang pagsulba sa mga problema. Those 3 words I mentioned are key factors in management. Decision, planning, and problem solving. You cannot be a good leader if you are not good in making decision. Because as a leader, ang decision mo ay napakahalaga. It will impact the people you're leading. Pangalawa ay yung salitang planning. Hindi ka leader pag hindi ka marunong magplano. Hindi mo kailangang maging opisyal ng barangay para magkaroon ng plano. Sa makatuwid, kung ikaw ay family man, dapat may plano ka sa pamilya mo. Saan mo dadalhin? Ano ang goal mo para sa iyong mga anak? Di ho ba? That's why, kung may mga leaders, I will ask them this. I will tell them, what is your goal? What is your plan? Ngayon, ay malapit ng eleksyon at ang ating mga barangay officials ay lumalapit sa atin para i-consider natin. Hindi silang kino-consider natin yung kanilang plano. See, when a barangay official candidate comes to you, you do not consider his person. Hindi nakadepende sa kanyang tangkad o pagkapandak ang pagboto mo sa kanya. Tama po ba? Because if you choose a barangay chairman, a barangay konsehal, dahil matangkad, malay natin kung anong laman ng matangkad na taong yon. Di ho ba? So nakikita nyo na napakahalagang faktor ang planning. Di po ba? So when a barangay chairman candidate, a barangay kagawad candidate comes to you, you have the right to ask them, well, what's your plan for our barangay? May lumapit na ba sa inyo? Meron na? Dinamag yun ni Jayan, anang rodbot ti plano yun, ti barangay tayo. You ask them that. Because if you're going to be a leader, you need to have a plan. Tanungin nyo ako anong plano ko para sa ating church, HBBC. May plano ako dyan. May estratehiya. Meron akong sistema. Meron akong programa. I cannot be a good leader without plan. Naintindihan nyo yun? Ganun ho yan. So tanungin nyo sa inyong mga barangay chairman, sa ating mga barangay konsehal, ano ang plano nyo sa ating barangay? Uupo kayo ng 2-3 taon, ano ang plano nyo? You have the right to ask that. Kayo matakot. Because as Christians, we should vote wisely. And by voting wisely, pag sinabi mong wise ka, may mga factors na kinoconsider ka. Di po ba? So again, those 3 words I mentioned, decision is very important. If you are a manager, may negosyo kayo, do you know the word management? Say the word management. Everybody say the word management. Management means decision. You define a manager by how good he is in making decision. Pagpalpak ang mga desisyon niya, poor manager. Pag magaling ang desisyon niya, good manager. Tama?
Oh, how do you define a good chess player? Sa kanyang mukha? Aba, marami akong kilala na magagaling mag-chess pero wala sa mukha. Di po ba? Oh, si Edward, nasa mukha ba na magaling mag-chess yan? Mukhang hindi, di ba? Pero magaling mag-chess yan. Subukan nyo. Oh, si Anjipic, magaling ka mag-chess? Oh, pero wala sa mukha, di ba? Nasa talino yan, di ba? Sapagkat ang paglalaro ng chess, wala sa mukha yan. Nasa galing mong magdesisyon. Nasa galing mong magplano. At nasa galing mong mag-solve pag ikaw ay nagkaroon ng problema along the game. Yan pong tatlong yan. Decision making, planning, and problem solving. Amen po ba? Ngayon, pag ikaw ay magiging magaling sa pagdidesisyon, sa pagpaplano, at sa pagsusulba ng problema, dapat may tinatawag kang core value. Sapagkat ang mga desisyon mo, ang mga plano mo, ang paraan mo ng paglutas ng problema ay ayon, naka-align doon sa mga prinsipyo na tinatayuan mo. Without principle, you cannot make good decision. Kung wala kang prinsipyo, ang desisyon mo nakadepende sa sitwasyon. Halimbawa, kung ikaw ay Kristiyano, kung hindi nakatatak ang prinsipyo sa iyo na ang Sunday ay for the Lord, sumama lang ng konti ang pakiramdam mo, hindi ka na mag-church eh. Sapagkat nakadepende sa sitwasyon ang desisyon mo. Tama. Pero pag may prinsipyo ka, aging nga jak nakaidalit ti pagidaan, inak kapilya, di kad uray panateng deta kakabsat, ingkalat at kapilya. Bakit? Prinsipyo ang umiiral sa iyo eh. Oh, ganyan pong ibig sabihin ng core value. Prinsipyo ang umiiral. Nakasalalay ang buhay mo sa prinsipyo at hindi sa sitwasyon. Hindi rin sa gutom ng sikmura. Hindi rin sa ekspektasyon ng tao. At naniniwala ka na yung prinsipyong tinatayuan mo ay tama. Naniniwala ka na ang prinsipyong tinatayuan mo ay makakapagdulot ng mabuti. Naniniwala ka na ang prinsipyong tinatayuan mo sinasang-ayunan ng Diyos, therefore, pagpapalain ng Diyos. At dahil may ganyang kang prinsipyo, yan ang mag-i-in-charge sa lahat ng decision-making mo, sa lahat ng planning mo, at sa lahat ng problem-solving mo. Yan po ang ibig sabihin ng core value. Oh. Ngayon, meron ho ba kayong core value? Amen? Kaya, ituturo ko sa inyo ang core value ng HBBC. Ibig sabihin, lahat ng ating desisyon, especially pagdating sa pera, because the HBBC is one of the ministries, and I say this prayerfully, sapagkat pag sinasabi ko to, tayo ay hotspot ng dyablo. Pag sinabing hotspot, nakatingin, nakatutok ang mata ng dyablo sa atin. Bakit po? Ang ating pong church, kung hindi nyo nalalaman, ay isa sa mga napakabilis na lumalagong church sa buong norte ngayon. Kahit sinong unsaved, tanungin nyo. Kahapon ba yon? Nung naranak ni Tita Fem, Jay Tiandaan, meron hong nagsabi sa akin na nagtitinda, tindero dyan sa tindahan. Alam mong sabi sa akin, Pastor, ang bilis mag-grow ang church nyo ha. Biruin mo yon. Hindi natin member. Ibig sabihin, palagay ko, nanonood din ng ating mga live stream. Nakikita niya yung mga picture. At ang sabi sa akin, ang bilis lumagong church nyo ha. Oh. Tapos sabi sa akin, yung isang member nyo bumili dito, referring to Tita Fem, may church building pala kayong tinatayo sa Batak City. Nakwento niya. Kasi doon din ako bumili. Marami ang bilib sa atin. Parang kayo na lang yatang walang bilib sa atin eh. Pambira kayo. Bilib na bilib sila sa pastor nyo. Kayo, bilib ba kayo sa pastor nyo? Familiar kayo sa pastor nyo pero hindi kayo bilib. Sila, hindi familiar sa akin, pero bilib. Di ba?
Minsan ganyan yata ang negosyo eh. Kung sino pa yung kamag-anak mo, hindi bibili. Yung hindi mo kamag-anak, yun ang bibili. Pihira talagang buhay, oh. Reality, di ba? Okay? Pero kaya, pag sinasabi ko ito, prayerful ako. Okay? Alam niyo po ba ng ating ministry ay isa sa mga may pinakamalaking offering kada linggo? Tanungin niyo kung merong mga churches na ang offering ay kasinlaki ng ating offering kada linggo. Ngayon, sa ganyang laki ng offering, anong gagawin ng leader na katulad ko, saan ako magbabase ng desisyon sa paggasta ng mga resources na yan, sa pagplano at sa saan ako nakadepende? Sa ating core value. We will spend the money according to our core value. Kung ano yung ating prinsipyo, kung ano yung mahalaga sa atin, doon natin ilalaan ang ating mga budget. Kaya kung ikaw ay leader sa gobyerno na wala kang core value, naku, wawaldasin mo ang pera ng gobyerno. Ganyan ho kahalaga ang core value. Pati sa pamilya, kung wala kang core value, wawaldasin mo ang pera ng pamilya mo. Pero kung may prinsipyo ka like, hey, pag may natanggap ako, tithes, love offering, mission. Kung may ganyan kang prinsipyo, mga kapatid, aba, napakagandang desisyon yan sa financial management ng family mo. Yang desisyon na yan ay mahalaga. Yang desisyon na yan ay nararapat. Yang desisyon na yan, dadalhin ka sa totoong pagpapala ng Diyos. O tanong, anong desisyon nyo sa inyong mga financial? May core value ba kayo? You see that? Ganyan ho kahalaga. Inuulit ko, ang walang prinsipyo, ang walang core value, ang buhay niya, nakasalalay, nakadepende lamang sa sitwasyon. Kung saan siya dadalhin ng alon, kung saan siya tatangayin ng hangin. Kaya ho dapat bawat isa sa atin, may core value. Kasi nasabi ko sa inyo, wala nang ibang libro na makakapagbigay ng totoong transformation at improvement sa buhay ng tao maliban sa Biblia, sapagkat ang librong ito, wala kang matatagpo ang salitang core value, subalit ang librong ito ang core value ng bawat Kristiyano. Ito, sundin mo yan, lalago ka. Sundin mo to, mag-i-improve ang buhay mo. Oh, marriage, sundin mo yung sinabi ng Bible, gagandang relasyon nyo. Pagpapalaki ng anak, sundin mo yan. Lalaki yung mga anak mong may kabutihan sa kanilang puso. Magiging mabuting citizen ka. Magiging magaling ka sa professional life mo. Pag sinunod mo ang Biblia, alam nyo ba na ang mga magagaling na mga lecturers at seminar lecturers sa mga leadership, karamihan ho dyan, mga pastor. Ang kanilang basehan, Biblia. Bakit ho? Abi, walang tatalo sa talino at galing ng Panginoon. Sulat niya to eh. Oh, ganyan ho kahalaga ang core value. Kaya kahit kayong mga nasa abroad, pag ikaw ay may biblical na prinsipyo, kahit walang nakatayo na pastor dyan sa harapan mo, andyan ka pa rin na nakatune in sa service, pupunta ka kung saan itinalaga the appointed place and appointed time of gathering, you make sure you are there. At ano ang nagdadala sa'yo sa lugar na yan, sa ganung oras, anong nagdadala? Hindi sitwasyon, hindi ihip ng hangin, hindi rin mood, kundi prinsipyo. Kaya marami hong mga believers, pag tinanong mo bakit absent, ang sagot sa'yo, wala ako sa mood. Bakit absent ka? May problema. Kita mo, nakasalalay ang buhay mo sa sitwasyon. Kaya hindi umaangat eh. Kaya hindi ka lumalago sa biyaya ng Diyos eh. Kasi hindi mo sinusunod yung prinsipyo ng salita ng Panginoon eh. Kaya ngayon, bilang HBBC, pag-aralan natin, saan natin inilalaan ang ating mga resources, ang ating oras, ang ating lakas, ang ating puwersa to make sure na pag ginawa natin ito, ito yung nararapat, ito yung mahalaga, at ito ang pagpapalain ng ating Panginoong Diyos. Number 5 sa ating core value. Panglima na ating core value is prayer. Ewan ko ba kung bakit marami pa rin sa atin
ang hindi uma-attend ng prayer meeting. Pero palagay ko, isa sa mga reasons kung bakit hindi ka uma-attend ng prayer meeting dahil hindi mo nakikita at hindi mo nauunawaan ang kahalagahan at kapangyarihan. You don't understand the function and the power of prayer to a church. Why prayer meeting matters. Every week, meron ho tayong prayer meeting. Nasa gitna po yan. Wednesday night. And this is not just a schedule to fill the church calendar. Ang prayer meeting ay hindi siya schedule lamang para, alam mo, minsan, tignan mo sa ating kalendaryo, Independence Day. Ano yung Independence Day natin? June? Nararamdaman nyo pa bang Independence Day pag June 12? Naglalagay ba kayo ng flag sa harapan ng bahay nyo? Alam nyo sa ating church, pag June 12, naglalagay ho kami ng Philippine flag sa harap. Totoo. Nung June 12, Independence Day, naglagay kami ng Philippine flag sa harap ng ating building. Sino ang church, kahit simbahan, na naglagay ng Philippine flag nung Independence Day sa harap ng kanilang building? Tingnan mo, schedule yan. Walang pasok. Pero yung dapat na paggunita ng Independence Day, naging happy time, picnic time, pleasure time, mall time. Anong kwenta yung kalendaryong yon? Ganon din ho, yung dapat na oras na ang mga believers ay nandito upang lumalakas ang kanilang kuryente sa mundong ito, wala sila. Kaya wala, napaka-low wattage ang kuryente mo. Napakababa ang kuryente mo. Hindi kaya ang problema, hindi kaya yung mga challenge sa buhay. Bakit ho? Hindi ka naman nananalangin eh. Gusto nyo ba na lumakas ang voltahe at wattage ng kuryente ng ating church sa mundong ito? Subukan nyo magkaisa tayo sa panalangin. Subukan nyo lang. Gawin natin yan ng isang buwan. Diretso. Every week, every Wednesday night. Lahat ng HBBC pumunta sa kanilang lugar na place of worship and prayer meeting. Tingnan nyo mangyayari. Isang buwan. Try nyo lang. See what happens. Core value yan. Diyan tayo naglalaan ng oras natin. Kaya wag nyo hong isipin na nakakatamad mag-prayer meeting. Nakakatamad bang isang bagay na makakatulong sa atin ng napakalaki? Ibig sabihin, tamad ka talaga. Ang taong tamad, hindi niya alam kung anong mahalaga sa buhay niya. Tamad eh. Ngayon, kung hindi mo nakikita na mahalaga ang prayer meeting, tamad kang Kristiyano. Kahit masipag ka sa trabaho, bilang Kristiyano, tamad ka. Ngayon, yung pagiging tamad mong Kristiyano, iaangat ka man ng Diyos? Pagpapalain ka man ng Diyos? Lalago ka ba sa biyaya? Sasabihin pa ng Panginoon, okay, lahat ng tamad na Kristiyano, lapit, pagpapalain ko. Naku, hindi Diyos yun ng Biblia. Hindi ho Diyos ng Biblia yun. Kaya ho, sa panahong ito, wag ho tayong tamarin na mag-attend ng ating mga prayer meeting service. At ang inyong presensya ay napakahalaga sa ating prayer meeting. We believe that prayer is vital in every fiber of our lives and ministry. Napaka-vital po niyan. Alam niyo ba na ang tubig napaka-vital sa katawan ng tao? Subukan niyong wag uminom. Sa buong araw na to, may mararamdaman kang hindi maganda. Subukan niyo. Mga kapatid, subukan niyong wag uminom. Kahit half day yung mula pagkagising mo ng alas 6 o alas 5 hanggang alas 12, wag kang uminom. Anong mararamdaman mo? Doc Lester, anong mararamdaman mo pag hindi ka uminom? Sakit ng ulo. Alam niyo kung bakit ang dami nating mga sakit? Di tayo nagpipray. Subukan niyong wag mag-pray. May mararamdaman ka sa buhay mo. Mararamdaman mo panghihina, spiritual. Mararamdaman mo na hindi mo kayang i-overcome ang mga temptation ng buhay mo.
Hindi mo kayang i-overcome ang mga hurdles. Mahihirapan kang pasarin ang mga responsibilidad. Pero subukan mong manalangin. Uminom ka ng tubig. Gagaan ang pakiramdam mo. Gaganda ang pag-iisip mo. Tama ho ba? Magiging mas maliksi ang pakiramdam mo. Uminom ka ng tubig. Kaya mga kapatid, mag-pray ka kasi. Kala mo magaling ka eh. You are made to need God. I mean, kahapon sabi ko dun sa isang kausap ko, hindi ka kailangan ng Diyos. Hello? Sapagkat kung ang Diyos may pangangailangan, kaya niyang lumikha ng katulad mo. Out of nothing. Pero ikaw, kailangan mo ang Diyos. Ngayon, kung alam mong kailangan mo ang Diyos, paano mo ipinapakita na kailangan mo ang Diyos? Prayer. Kaya pag prayer meeting, ang dami natin mga prayer request, binabaliwala natin yon. Alam mo ang sinasabi natin sa Panginoon, binabaliwala mo ang panalangin. You are telling God you don't need Him. That's why I don't care. Kahit galing kayo ng trabaho, diretso kayo rito. Kahit naka-uniforme pa kayo, dumiretso na kayo rito. Basta dapat tayo magtipon sa panalangin. Core value natin yan.